Ito na siya. Oh my God. Naiiyak ako. Bakla ng taon kanina. Stress ako sa trabaho ko. I can't work really because I'm so stressed because of this. Hi Ate Cherry! Galing din siya sa work. Sasamahan niya akong mag-explore dito sa SATWA kung makakabili nga ba ako ng ng Apple ng AirPod Charger Case. So guys, samahan nyo kayo maghanap ni Ate Cherry kung makakabili kami ng ng AirPod Charger Case dito sa SATWA. So guys, simulan na natin ang paghahanap. And if you are new to my channel, please don't forget to subscribe. Click the subscribe button down and the notification bell para updated ka sa mga videos na aking ina-upload. And follow nyo rin po ako sa aking social media accounts, ang aking Instagram is I am Wellard at ang aking Facebook page, Wellard Bernante. And don't forget, and my TikTok is @WellardBernante. Thank you so much sa pag-remind, ate. And don't forget to subscribe her channel. It's Ate Cherry. Ate Cherry, ayan. So thank you so much guys. Simulan na natin ang paghahanap. What's up guys? It's me Wellard and welcome back sa aking YouTube channel. In this video, actually nasa challenge na talaga ako. Hindi ko alam kung makakabili ako ng AirPod Charger Case. The reason why naghahanap ako nun kasi nawala po kaninang umaga lang. Actually, nawala kaninang umaga ang aking AirPod Case Charger. Hindi ko alam kung tama yung pagkakabanggit ko, pero yung puti na nilalagyan nito, nawala po siya. As in, na-stress talaga ako today. Hindi ko alam kung paano ako makakabalik sa aking mood kanina sa trabaho. Pero ngayon out na ako, nandito ako ngayon sa SATWA and kasama ko si Ate Cherry. Hello. Hi Ate Cherry! Galing din siya sa work, so sasamahan niya akong mag-explore dito sa SATWA kung makakabili nga ba ako ng ng AirPod Charger Case. 9:30 na ngayon. Alas 7 pa ako dito, naubos ko na lahat. So nakikita niyo yan, hanggang doon yung sa dulo, naubos ko na po yan. Inisa-isa ko talaga kasi by any chance, baka sakali lang naman is nagbebenta sila. So guys, naglalakad na kami ni Ate Cherry and ayan, kung nakikita niyo kasi nandun kami kanina sa kabila, doon ako naghanap. So ngayon, this time, dito kami maghahanap sa lane na to, sa kabilang side. And nga pala guys, nandito kami ngayon sa may bus station, yung malaking bus station dito. And nasa ano kami, tawiran. Bilisan natin sa gasta. So, saan tayo doon? Dito muna tayo. So isa-isahin namin kung yung mga shop dito is nagbebenta sila ng AirPod Charger Case. Ay, ko lang nalaman. So yung case na yun, Charger siya actually. Sina-charge din siya pero charger siya ng AirPod. We will check here. Tatanong kami natin siya. Hi kuya. Nagbebenta kayo ng ano dito? AirPod. No, ano lang. Yung case ng kuya, yung charger case. Aray, kung tawag. Ano pong AirPods? Yung puti lang. 2. Baka lang naman. So, luhaan tayo. Si kabayan tinatry niya sana maghanap pero wala. So, meron pa ba dito te? Ayan, maghanap pa tayo. So tinutur ko po siya. So sa SATWA, meron kasi. Try natin tanong. Hello po. Good evening po. Ay po kuya, pwede magtanong. Nagbebenta ba kayo dito ng AirPod Charger Case? Yung puti lang, yung lalagyan lang. Nahulog kasi kanina umaga yung case ko. Wala. Pero nakakabili po. Mayroon kaya niyan dito? Matip. Wala. Sige po. Kulang pagpasa guys. Actually dun sa likod, puro na pala gold yun. Di ba te? Naka-gold ka ngayon. Ay, thank you nga pala sa Alab! Thank you so much, Alab! So actually guys, kanina nung wala pa si Ate Cherry, mga alas 7 pa lang, nakapagtanong na ako ng mga 20-20 na. Nandito na kami. Sobrang liwanag dito. Do you sell AirPod case? Charger case? Case only. No, the white one only because I lost my case. I lost the case of this AirPod. Only the charger. Hey. Wala ka rin, guys. Lahat na lang wala.
wala naman siya. So, nagtatanong kami ni Ate Cherry. Ayun si ate. Hi, Ate Cherry. Ano po? Welcome to my vlog. Hello. Naghahanap kasi kami ng ano, nawala kasi yung... hello po. Hi, I'm Anthony. Hello po. Hi, Philippines. Naghahanap po, nawala po kasi yung AirPod Charger Case ko kanina umaga. So ngayon na-stress na ako, wala akong mapagpalihan. Naghanap na ako sa Facebook kung may mga nawalan sila ng AirPod. So yung charger, wala akong mahanap. I think wala talaga. Nakahanap po niya sa Maraming. Yung mga ganon, mga ganon. Apple. Apple, mga nasa 200, 300. The Silver Electronics in Dubai. Ayan. Ano to kaya? Silver Electronics. Silver Electronics. Ang laki naman ng Ano? Papanoodin ko mamaya yan. Hindi, edit ko muna to agad-agad. Ano yung pangalan mo dyan? Bellard Bernante po. Lagay ko nga dito, dali. Check mo muna, syempre. Ano pangalan mo kuya? Neftali nga pala, taga Bicol. Ay, Bicol din ako. Maray na banggit abi kuya. Parang Sa inyo naman sa sa Bicol. Dait. Dait ka, Sorsogon ako. Okay, oh, just babalos! Baburay mo! Dako lang mga Bicolano digdi sa SATWA. Kita tayo mamaya. Yes po. Subscribe nyo din si Ate Cherry. Just babalos! Just mabalos. Bye-bye po. Bye po. Mag-explore muna kami po. Hi, kuya. Kuya? Do you sell AirPod Charger Case? The white one one. only. Because I have the AirPod. This morning I lost my charger, but so that's why I'm looking. The one that you can put this. No? Wala, Ate Cherry. Wala. Baka meron dito. Ay, pharmacy pala yan. Ayan. Pang ilang na to? Pang ilang shop na to? Diyos ko. Grabe, nakakaloka. Ano you say? Do you sell AirPod Charger Case only? Charger case? Yeah, version 2. Only, the white only. The white. Cherry, nakita na kasing liit na, sorry. May dilaw doon, yellow. Yellow. So, bibili ka ba niyan? Pag nasa Pilipinas ka, Ate Cherry, bibili ka nitong cellphone. Yes, ito yung ano eh. Ganda Para na pag gamitin. nakawin man sa'yo, okay lang. Okay, so ayan, Ate Cherry, hanap pa tayo. Kasi anong oras na gugutom na rin ako. Kakain pa kayo mamaya ni Ate Cherry. So, ayun. Hi. Do you sell AirPod Charger Case here? Airpod Charger Case? Only charger case. Because this morning I lost my AirPod charger while I'm using my AirPod. What? AirPod charger case only. Casing only? No, the white one, like that. Because I have this, but this morning I lost my... Meron. How much? Magandang presyo. Oh my God. Guys, meron daw. Magkano? 200? Wow. I take this one though. This one charging? No, I mean, is this Apple? Yes. Still have time. So, meron dito 250 together with another AirPod and then casing. This one? Yes, all I take. 250. Yeah, magandang presyo. Maganda daw. Maganda daw siya. No. Thank you, kuya, ha. I'll come back. Welcome sa Maraming. Bye-bye. So, ayan guys, 250. Imagine, 250. Kasama sila dito available, pero version number 1. Yes. Kasi yung sa akin, 2. So, ano pagkakaiba nun? Hindi ko alam. Alam, Kukunin pa niya sa kapitbahay. sa kapitbahay. So, kukunin sa kapitbahay. Ganun po kasi yung kalakaran dito. So, version 1 yung meron si kuya, no? So, titignan niya. Titignan natin kung gumagana. So, hopefully, kasi Apple eh. Apple. China naman ang dinala niya. Try natin. Tingnan natin. Siya yung dala hindi AirPod. Nauuhaw si kuya. Wait lang, hintayin natin siya. Siya yung puto na mula. So ayun guys, bali meron kami nakita. Yung pinakita ko sa inyo kanina is actually AirPod charger case 1 siya. Nag-charge naman yung aking AirPod. Tapos nag-connect naman siya. And suddenly, when he open it, ay grabe, may mga tutuloy pa. Tapos nilagay niya yung AirPod ko. Tapos ang Pwede dumi-dumi yung nang kumatayo pala yung taniman ng kamote.
Tapos sabi niya, linisan mo na. Tapos hinihingian niya ako ng 150. Same price lang ng ay doon, 250 yun, di ba? Pero bago. Pero parang made in, ano na, hindi yung original na Apple Charger Case. So, okay naman sana siya. Kaya lang AirPod 1, tapos 150. So, maghahanap pa kami ni Ate Cherry. Medyo gutom na rin ako, Ate Cherry. Thank you so much sa pagsama sa akin ngayon. Maghahanap pa kami ni Ate Cherry. Ito, meron pa ako nakikita dito. Pangalan is Fast Step. Ayan, so let's try if they have. And then we will ask how much. And hopefully makakita na tayo kasi gutom na ako. Gusto ko na rin umuwi. Pagod na ako. Galing pa akong trabaho. Alas 10 na. Yeah, alas 10 na talaga. Alas 10 na guys. So, meron akong nakita doon, 250, may kasama ng AirPod din, tapos may kasama ng case, jelly case. Tapos yung isa naman, 150, yung may matutuli, madumi-dumi siya. So, let's try here. Okay, magtanong tayo. So, let's see. Okay, pasok na kami ni Ate Cherry. Ay, ang ganda ko dito. Sarap. Hi, Kuya. You're selling AirPod case, charger case here. Yes, sir. How much? Can I see? For you. Ayan, ano pala. Oh my God, Kuya, say hi to my vlog. You're my savior. Ay, wait. Hi, how are you? How are you? Caravan. This Okay. one, This is two. AirPod Series 2. Okay. Series 2. So Series mine is 2. Series 2 also. Your Series 2 also. Okay. Ate Cherry, can you get my AirPod and fit in? Why you do it with you? Yeah, I'm doing my vlog. Say hi to my vlog. Hi. Yeah. I'm trying to That's why it's working. Yeah, it's working. So sa akin din ita-try ko. Ito siya. Ano siya? Parang para siya sa akin. Okay guys, ito na siya. Nagkaroon na siya ng bagong tahanan. And I will buy na this. Wala na akong option. Ito na yung last option ko sa kakain ng Ate Cherry. So, Mami, can you pay it for me? That's the last price? I will buy also this one. No? Take it on for you. Free? Really? Yeah! Anong kulay? I like this one. Ang ganda ng kulay. Mint green. Yeah, binigyan niya ako ng free. Napaka-generous na po. So, eto na guys. Finally, nakakuha na tayo. And itatry natin mamaya. Kakain lang kami natin, Cherry. And binigyan niya ako ng free na AirPod jelly case. So, thank you so much, Kuya. Ayan, dito lang ako nakakita. And I would like to shout out Ate Ria. Siya po yung nagturo sa akin. Dito sa SATWA daw ako maghanap. Okay. So, but syempre, itatry ko kung nagcha-charge siya, di ba? So, let's go. When this red is charged. This one also. Okay. Nagcha-charge siya, guys. Red, orange. Come in green, it's full charge. So, ito yung binigyan niya dito. I'll put it now, so I will not lose it, promise. I will not lose it. I will not lose it. Pumili na lang kayo, di ko alam. Oh my God, naiiyak ako. Bakla ng taon kanina. Stress ako sa trabaho ko. I can't work really because I'm so stressed because of this. So guys, now I find it. For 150 dirhams, it's SATWA. May free ka ng ganito. Okay, bye. Thank you. Yay! Ate Cherry, ayan. 150 lang. Guys, kakain lang kami ni Ate Cherry. I'm so happy. Kita nyo naman sa ano ko, sa face ko talaga. Sobrang stress ako kanina. Tapos kukumpare mo naman doon kanina sa pinakita ko, di ba? Sobrang dumi nun. Maganda to. Name free pa siyang case. Sobrang dumi, tapos parang may mga tutuli pa. Pwede na siya magtanim ng kamuti. Correct. Tapos nakita ko talaga may mga bulbul pa. Ayan. So, ayan. Gutom na ako, Ate Cherry. Thank you so much for that. I will treat you for a dinner. Thank you so much for English. oo. Thank you so much sa pagsama sa akin na makahanap ito. Pasensya na kayo sa puputol si Ate Cherry kasi ano, ganito naman siya kababa. Ayan, so May sipo ako. thank you so much again, once again, Ate Cherry, and kay Ate Ria, kay Honey sa pag-suggest sa akin na dito maghanap sa SATWA. Hindi ako nawala ng pag-asa. Yes. Nararamdaman ko makakahanap ako. Habang Sinuyod ko doon kanina simula alas 7 hanggang Kanina alas pa pala 10. siya. Yan sa mga nagkaroon din ng problem na nawalan kayo ng AirPod case, you can also find here in Pwede pala siyang in this place in SATWA. ng chop-chop. Chop chop. So that's it for today, guys. Once again, my name is Valar. This is Ate Cherry. And you can subscribe in her YouTube channel. It's
Achi Cherry. And for me also, don't forget to subscribe Wellard Bernante Vlogs, and sa aking mga social media accounts, it's I am Wellard sa aking Instagram, and Wellard Bernante sa aking Facebook page, and at Wellard Bernante sa aking TikTok. And that's it for today, guys. Thank you so much for watching. Have a great day and see you guys in my next vlog. Ayan, punta kayo dito sa SATWA kapag naghahanap kayo nito, mga chop, gano'n. Marami dito mga bilihan ng mga items ng mobile accessories. See you guys soon! Next time pala, bye!